Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginisang ampalaya at meron tayo ditong iniyaw na liempo at daing na bangos mga kapudibit. Ang drinks natin, tubig at buko. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga nakikapampangan. Maganta na po. Opo, maganta na po. Igahan natin itong natin. Anong una supo natin, Bal? Sarap na Siyempre, suka. mag-ano muna tayo, kanin. Kuha muna kang kanin. Kanin. Ay, sibol to. Kabunduking rice meal. Ayan. Tapos, yan, baba. Hindi ko mahati. Hindi ko mahati ha. Sausaw ka na po sa suka. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Maganta na po. Maganta mo. Ampalaya. Sarap. Hindi siya mapait. Manya-manya pa haluto. Hindi siya broken-hearted. Masaya yung ano niya. Love life. Love life. Sarap. Gulay muna tayo. Sarap. May hipon. Problema yun. Nakakainin. Uminom na ako naman na Teresin. Teresin. Ano? Teresin. Si Teresin. Panulo sa ano? Tapos sarap ng perfect combination talaga. Daang. Dahil bangus. Sarap. Ang sarap ng ampalaya. Ginisang ampalaya. Nilagyan siya ng parang may pork na. Giniling, hipon. Baka magtaa ay makulay siya. Egg. Maraming yan. Kamatis. Muring kamatis. Ang sarap pagkaluto. Social may ginisang giniling. Ay, may pork giniling, hipon, tsaka. Tsaka ito, luto ni Kabalen. Ay, kusinang Kabalen. Yan. Siya din nag-marinate nito. Sarap.
Siyempre, babad making aslam. Ang sarap ng suka niya. Pinakurat. Mm-mm. Tapos kanan mo. Tanya po kaanan ni balat niya. Importante kayo ng taba. Tindain natin. Sarap sa suka. Hmm? Ano tayo ba? Ay, nibibigyan ng ano, buko. Magtubig na lang daw siya. Tubig na lang ako. Naman. Ba, papa. Ha? Lagay mo lang din. Sisimutin natin yan. Sarap. Ito may taba to. Sa'yo na lang. Ako na lang ito. Kaso na lang tayo dito. Ay, ang laki na to. Okay na to. Taba lang gusto ko. Di ba makaputi, Pi? Taba-taba. Sarap. Rice pa? Okay na to. Kunin ko na to na.
Linisan ko na yung lamesa, mi. Wala nga pala. Sarap ng buko. Kanya nga pala ni. Sarap. Kaya nag-focus ako sa palaya. Oh, talaga. Focus. Hindi sa baboy. Medyo. Ang sarap kasi pagkaluto. Yung iba sardinas lang nilalagay, no? Tsaka egg. Ito pinalevel kasi. Binigyan ng, nilagyan ng pork giniling, tapos may hipon. No? Ah. Diba? Ha? Nung aliwat may dulok yan eh. Sarap. Game, shout out! Shout out po kay, Johanna Goto from San Jose City, Nueva Ecija. Shout out po. Criseline Jane Kuang Maturan from Nueva Ecija at sa family niya nasa Mabalacat, Pampanga. Shout out po. At syempre kay Mamita Marina Milatsi from Hemet, California. Hello po, Mamita. Joanne Logto and Logto family ng Rosario, Cavite. Shout out po. Matona San Luis from Quezon Province. Shout out po. Rita Manyo and Bokyo Nagutong Prasila. Ayan. Shout out po. Shout out po sa inyong lahat and thank you po sa support ninyo sa amin ni PM. Yes, Tita Olivia, get well soon po. Get Tita well soon po. Cynthia, Tita Nelly Pineda, Shopa Baby Alison Catherine Bugoy, at kay Tita Baby Dimla, Nanay Babe Kaluya, shout out. Camille Garsalia, Ellis Garsalia, Ruby Garsalia. Ayan, shout out Shout sa out inyo po. lahat. We love you. Yes, makapudibis. Ati kami puntagan. At wayang peraso ini. Wala nang taba. Kaya ang ganaki ng video, mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Love you.